Magandang buhay sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ang ating tatalagayan ngayon ay tungkol sa sinulat ni Susa Lazar na may pinamagatang ilang batayan para sa isang psikolohyang Pilipino. At bago tayo muna magsimula, disclaimer po muna ng lahat ng aking sasabihin ay pawang ayon lamang sa aking pagkakaunawa bilang isang psikolohya estudyante ng psikologiya. At kung kayo ay may mga katanungan at kahilingan, nais niyong hirami ng aking PowerPoint, huwag kayong mahihiya na ako'y padalahan ng inyong sula sa manggeraprecious at, at ang lahat ng sagot niyan ay matatagpuan sa baba. Bago muna po tayo magsimula sa nilalayan ng paksana ito, nais ko muna ipakilala sa inyo sino nga ba si Sus Si ay siya ang proponent ng idea ng pantayong pananaw na kung saan pinapaliwanag niya ng ating wika ay isang kolektibong um, wika. Hindi maaaring maikompera sa wikang Ingles sapagkat napaka-individualistiko ang pananalita ng isang ng wikang Ingles. At ikinumpera din ni Sus Salazar ang ating wika bilang isang manong gold jar na kung saan meron itong panlabas at ito ay may panloob. At sa loob nito ay may mga parti-parti din. So, sa pamamagitan ng pagkakaunawa ng ating wika kung paano ba natin ito ginagamit at kung paano ito nag-identify bilang tayong Pilipino ay isang mahalagang Um, mahalaga para sa atin upang maunawaan natin kung sino nga ba talaga tayo at kung para tayo nakikisalamuha bilang isang Pilipino at bilang isang individual. So, para simulan na natin ang, ang paksa na ito. So, sabi dito, uh, ang nilalayon ng paksa ay may ng paksa na ito ay dalawa. Ito ang sikolohiya bilang agham na Pilipino ay pagpapaliwanag ng sikolohiya ang Pilipino. Ninanais ni ni Sol Salazar na maging agham ang sikulohiyang Pilipino upang mas mapag-aralan natin ang ating mga uh, mga ating mga ang ating kultura, ang ating ating kasaysayan at huwag lang basta-basta tumanggap ng mga teorya ng ng mga banyaga at piliting yakapin ang hindi natin nauunawaan kung ito pa talaga ay nababagay sa atin. Sabi nga na ano nga ba ang ibig sabihin ng agham? Ang agham ay isang kolektibong pananaw na dumaan sa mga scientificong pag-aaral. Ito ay isang obserbasyon hinggil sa natural at sosyong uh, kapaligaran natin. So, ibig sabihin ito ay dumaan sa universalidad. Uh, kung gayon, sinasabi ni Suicel Lazar na ang layunin ng sikuluya ay maunawaan ang tao bilang diwa at kaluluwa, bilang kabuwang spiritual, mananatiling agham pantao ang siyensyang ito, particular sa mga grupo ng tao na may kakayang itinatangi ang Pilipino. So sinasabi niya na tayo ay may kakayang magkaroon ng sarili nating agham sapagkat tayo ay natatangi. Ang ating wika, ang ating kultura ay hindi Um, kasing tulad ng ng mga nas, nasa um, Westerns at iba pang mga bansa, kumbaga meron tayong sariling atin na kailangan nating pag-aralan bago tayo tumanggap ng mga teoryang galing sa banyaga. At sa pamamagitan ng pag-aaral na ito, magiging siyensya o magiging agham ang sikolohiyang Pilipino. Ito ang kanyang minimithi para sa atin. Sabi nga niya dito, may tatlong larangan upang maisagawa ang pagsa sa Pilipino ng sikolohiya at alinmang aghang panlipunan. Ito ang pagkakaroon ng teora metodolohiya, nilalaman mismo, at ang practice o paggamit ng agham. Sa aking pinag-aralan sa intelektualisasyon ng ating wika, napakahalaga na ang ating wika ay ating gamitin sa ating agham Upang mas maunawaan ng ito ng mga mas nakakarami sa mga at ito ay magamit sa panlipunan, upang mas maunawaan natin ang isa't isa sapagkat mas maisisikmura natin ang ating mga gawain, maunawaan natin kung sino tayo, mas mapapaunlad natin sarili natin kung nagagamit natin ang wika upang mapaunlad natin ang ating sariling lipunan. Uh, sabi nga dito, ang adaptasyon at orihinalidad ng Pilipino ay napakahalaga. Sinasabi niya nga dito, hanggat hindi pa nagiging bahagi ng kulturang Pilipino ang psikolohiya, hanggat hindi pa ito nagiging kamalayang panlahatan, mananatiling laruan lamang ang psikolohiya ng ilang mga dalubasang psikolohista. O dili kaya ang mga ito ay magpapatuloy na laruan ng banyag ang psikolohiya sa halip na magumpisa ng isang malawakang tradisyon ng psikolohiya sa loob ng sariling kulturang Pilipino. So, sa, sa dami ng aking tinalakay hinggil sa sikolohiyang Pilipino, laging sinasabi ang pinakapunod dulo ay huwag basta-basta tumanggap ng mga teoryang banyaga. Aralin ito at tignan kung ito ba yung maangkop sa atin talaga ito um, sa na umangkop sa ating kultura, sa ating pananaw, sa ating mga gawi at lalo na sa sa makabagong panahon ngayon na ang mga sinulat nito ay mga ilang dekada na rin naman ang mga pananaw ng sikolohiyang Pilipino ngunit nasa na nga ba tayo? Nasa na nga ba ang sikolohiyang Pilipino? Ina pinipilit nating na aralin ito ngunit talaga bang ginagawa ng mga sikolohiyang Pilipino na maitatag ang sikolohiyang Pilipino natin at maging agham talaga. Sa uh, sapagkat kung lagi na lang nating pinipilit na gumagawa tayo ng pag-aaral ng mga yung mga yung mga teorya tinatanggap na lang natin mula sa banyaga at yung metodolohiyang ginagawa nila ay pinipilit nating isagawa na naaayon sa kultura nila at hindi ayon sa kultura natin, mananatili lamang tayong laruan sapagkat hindi naman talaga ito umangkop sa atin upang maunawaan natin ang ating sarili. So, binigyan sa librong ito, sa tulating ito, ipinaliwanag niya yung tungkol sa psychoanalysis ni Freud, um, yung Libog, Eros at Tanatos, Rosas Imblau, picture frustration study in Rosenberg, yung tungkol kay Skinner at yung kay Pablo. Lahat ito ay pawang mga uh, banyagang teorya at pinipilit natin, tinanggap natin ng hindi man lang natin iniisip na talaga bang para sa atin to? Talaga bang tayo din ito? Sapagkat sinabi nga niya dito, ang psychoanalysis ay ginawa para sa mga taong nasa Europa. Ah... Uh, tayo nga ba talaga ay kumaga naniniwala sa mga eros at tanatos ni Freud? At yung libog ba talaga ay yung definition ng libog ay katulad ng definition natin? sa so pag sabi nga ni Susalazar, hindi nga natin ito inaral masyado. Pero sabi niya, bibigyan niya ng medyo pahapya o nakahulugan para sa sarili niya is tayo daw, pag tayo nalilibog ang mga Pilipino, napapangiti tayo. Hmm. Parang ganyan, no? So, itong mga klaseng um, kilos o gawi, ay hindi natin talaga inaaral na sariling atin. Basta na lang tayo nabasa natin kay Freud na ganito, ganyan, tinanggap na lang natin. Pero hindi natin inaral kung talaga pag ito'y ayon para sa atin. Itong Rorschach ink block na yung, Rush, yung, yung mga drawings na yan, talaga bang kapag ang Pilipino ang tumingin sa larawang iyon, ay mabibigyan ng kahulugan ng katulad ng kahulugan ng nasa ibang bansa? Ito ba talaga'y umaangkop sa atin? Lalo na nga daw itong sinasabing picture frustration study ni Rosenberg na kung saan mayroong nilalaman na katanungan na um, ang tanong is ano daw ang gagawin ng isang tao kung nawawala ang isang susi ng kanyang kotse? Imaginin mo, tanungin mo ito sa isang tundaryong Pilipino na kung saan ito ay nakatira sa isang probinsya at nagsasaka. Sa tingin mo ba ito ay uh, umaayon sa kanyang kulturo, sa kanyang gawe at sa kanyang kapalikiran? Siyempre hindi, di ba? So, paano, bakit natin gagamitin ang mga bagay na to upang kilatisin natin ang personalidad ng isang tao bilang isang Pilipino kung hindi naman ito umaangkop bilang sa atin? Kung iyon yun ang laging sinasabi, huwag tayo basta-basta tumatanggap ng mga teorya, ng mga pamamaraan, na hindi natin inaangkop para sa atin. Kung, lalo na nga daw itong kay Skinner na teoryang reinforcement na kung saan ginagamit para sa mga advertising sa lipunan, pagmamanipula ng mga tao, ito ba talaga yung maangkop ulit sa atin? So, laging ganun, tara ba sa atin ito? kagaya nga daw din daw ng kay Pablo, yung pagkukondisyon uh, na kung saan ito ay ginawa para sa lipunang Ruso na kung saan ito ay ang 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 lipunang Ruso ay napaka pagka-masunurin, at napaka -out, napaka -outro, ah, pagkaka autokrata So sa atin tayo hindi eh, ano tayo eh uh, yes uh, ano din tayo religioso ma, uh, masunurin pero hindi tayo, kumbaga submissive tayo sa mga leaders natin. So, ibang-iba ang ating, actually, nung ating unang panahon tayo ay matriarchal. So, dito dapat inuunawa natin na itong mga teoryang ito ay umangkot ba talaga sa atin? Um, isa pa daw na kaya na lang daw, gano'n na lang din daw kung bakit natin niyayakap ang mga teorya na ito ay mayroon tayong problema sa pagsasalin. Sabi nga dito, napakahalaga ng pagsasalin sa gawain pag-aangkop, pagbabagay ng mga natuklasang psikolohikal sa larangan ng teorya at metodolohiya. So, hindi lang kung para maging agham ang psikolohiyang Pilipino, ay kailangan ang mga psikolohiya ay mayroong kaalaman sa pagsasalin ng ating wika at nangungunawaan nga niya kung ano nga ba talaga ang nilalaman ng ating wika o paano natin um, kinigamit ito sa ating pang-araw-araw. Sabi nga ni Susan Lazar, ang wika ay nakaugat sa kultura na siyang parang prisma ng interpretasyon ng pagpapakahulugan sa realidad bilang loobin ng tao o kaya pagmamasid sa katunayang panlabas. So mabasahin ko ulit, no, isa kasi ito sa mga mahalagang nakalaman doon sa uh, uh, sanaysay na ito. Ang sa Pilipino ay nangangailangan ng isang malalim na pagkaunawa hindi lamang ng kulturang Pilipino, kaya bakit pa mag-aaksaya ng panahon sa unang gawain at hindi pa ito ibuhos ng musto sa pagsisiyasat ng kalinangang Pilipino sa pagkakaugnay nito sa katawang Pilipino. Maaari pang metodo at metodolohiyang psikoloikal ang dapat surihin sa ganitong paraan upang maisa Pilipino o dili kayo tahasan ng itekwil sa kadahilan ng wala silang katuturan sa pagkakaunawa o pag-uunawa natin sa ating mga problema at layunin sa sa sikoloya. So hinihikayat ni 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 Susalazar hindi lang yung pagsasali ng wika kundi aralin kung yung metodo sa paggawa nito upang aralin ang sikolohiyang Pilipino eh, mas mabubuti pang gumawa tayo ng sariling atin na kung hin kung isasalin lang din lang naman at hindi naman ito umuugnay sa kung paano i-gagawin kung baga, kung i-gagawin yung metodolohiya na hindi umaayon, kung hindi umaangkop sa, sa gawa o kilos ng mga Pilipino, ano pa ang saysay ng pag-aaral na ito? Kung hindi lang naman ito, pang Pilipino din lang. So, yun daw yung hinahanon niya na uh, hinihikayat niya na pag-aralang mabuti, wag lang basta makasalin, aralin ng metodolohiya, uh, at o kaya gumawa ng sariling atin na bumabagay para sa atin upang umaunawa ang ano nga ba ang mga Pilipino at mas makakatulong sa ating lipunan upang mas mapalawak natin ang sarili natin na uunawaan natin. So, pero nga ang ibig sabihin nito, ang karamihan sa mga sikoloesta sa salinlahing ito ay dapat magkaroon ng mataas na uri ng malawak na pananaw sapagkat nakasalalay sa kanila ang pagpupunla ng sikolohiyang Pilipino bilang agham habang pinapalago nila ang sikolohiya sa diwa at pagpupunyaging Pilipino, kanilang maunawaan ang sariling pagkatao. Ito yung sa yung pagkakaintindi sa sariling pagkatao at ang kakayahan sa kanilang bansa. Ito ay isang interaksyong magiging palabinhian ng isang mapanlikhang pagbabago ng sikolohiya mismo bilang agham ng Pilipino. Dito magsisimula ang ambag ng Pilipino sa Sekuloya bilang pangkalatang agham. Ano ibig sabihin nito Kapag tayo ay nakaambag sa sarili natin, naunawa natin ang sarili natin, inaral natin ang sarili natin, nagkaroon tayo ng mga sarili natin, um, teorya at uh, tamang metodoloyam na umangkop sa atin, uh, mapapalawak natin ng ating lipunan at uh, sa pamamagitan nito, napalawak natin ang ating lipunan sa pamagitan ng ating sariling teorya, makakaambag na tayo sa universalidad ng agham. Sapagkat masasabi nating ito ay para amin at ito ay para sa lahatan din. Kung masasabi natin na ang mga teoryang ito na galing banyaga ay umangkop din sa amin, maaari itong mangyari sa ganitong mga klase pagkakataon. Ngunit may mga pagkakataon na hindi ito para sa amin. So ma magkakaroon tayo ng ambag kung alin nga ba ang pang universalidad at at, at ang pang pangkatang teorya ng mga uh, inihahain sa atin ng mga banyagang teorya. Sana naunawaan, no? Uh, ang ibig sabihin is makakaambag tayo ng sarili natin, makakaambag tayo sa universalidad ng agham kapag inaral natin yung mga inihahain sa ating banyagan teorya, kung ito nga ba ay angkop sa atin at makakapagsabi tayo na, oops, itong mga teoryang ito na pangbanyaga, may mga parte dito na pwedeng pang universalidad at mayroong hindi at hindi to para sa amin. So, doon sa pamamaraan na ito, makakaambag tayo ng pang-universalidad na agham. So, kagaya na lamang nitong aking napag-aralan, um, ito ay tungkol sa isang psychometric. Ang pamagat ng title na ito ay Psychometric Properties and Measurement in Variance of the Arabic Version of the Flourishing Scale. So, yung Flourishing Scale is, hindi siya talaga galing sa... Saudi Arabia. Hindi ko lang nalimutan ko na kung saan galing siya, pero hindi siya ang hindi talaga siya ginawa sa Saudi Arabia, pero Uh, ang flourishing scale na to ay chine check yung well-being o yung yung happiness ng isang tao. At ang flourishing scale na to ay na-translate na rin sa iba-ibang klasing wika katulad ng French, um Chinese, Urdu, at uh, at marami pang iba. Ngunit, um, at sinasabi rin sa pag-aaral na ito, naisali na rin to sa Arabic sa Egypt. Ngunit, hindi sila nakontento kahit pareho ng language ang mga Saudi Arabia na gumagamit din ng Arabic. Ninanais nila na ang flourishing skill na ito na nila sa Saudi Arabia ay angkop sa kontekstong Saudi, Saudi Arabian. So, um, ang pag-aaral na to ay tiniyak nila na kapag ang flourishing scale na ito ay aangkop ang pagtranslate ng flourishing scale na ito ay aangkop sa konteksto at wika ng Saudi Arabian hindi lamang dahil Arabic na nakatranslate na siya sa Arabic ay pang Saudi Arabian na siya so inaral pong mabuti ito ng mga si Kuloista sa Saudi Arabia. So, ito po yung magandang halimbawa na sinasabi ni Salazar na aralin natin, huwag tayong basta-basta tumanggap ng mga teorya na hindi natin nanaral, niyakap na lang natin, di ba? Kasi naaral natin sa school. So, ito na to, atin na to. Hindi, hindi yun. O hindi, siguraduhin natin na yung mga ginagamit natin, mga measurement scales, ay talagang umaangkop sa atin. So, ang dami pa natin pwedeng pag-aralan. Katulad ng halimbawa na ito. Ito ay isang banyagang scale, isang measurement, uh, na isalin na rin sa ibang language. Ngunit hindi sila Basta na lang sumang ayon at tinanggap ito. Kahit nga ito ay nakatranslate na rin sa Saudi Ar sa sa Arabic na na version. Pero sinasabi nga nila, ito ay kahit ito ay Arabic version, ngunit ito ay ginawa sa lugar ng Egypt, ito ay para sa kontekstong Egypt at hindi para sa kanila sa Saudi Arabian. So ito yung magandang halimbawa ng sinasabi ni Sus Lazar. So ito yung aking halimbawa, wala ito sa libro ha. Ito yung ayon sa aking pagkakaunawa So, sabi nga niya dito ni Susana Lazor, may tatlong larangan na maaari mapag-ambagan ng sikuloyang Pilipino. Ito nga yung paggawa ng teorya uh, na pagkaignayan, pagkaugnayan -pagka ng pagkataon ng kultura, personalidad at kailangan, kalinangan, maging agham para sa lahat, at ang tahaking particular of halimbawa nga daw aralin niya yung mga faith healer, at kung ano-ano pang mga um, kugon, um, bahala na, na pananaw natin, aralin daw to at magkaroon ng ambag kung ito nga ba talaga para sa atin at sumasang ay pa rin ba ito Itong mga idea na ito na naririnig natin noong pa ay bumabagay pa pa rin ba hanggang ngayon sa modernong panahon. So, ang dami nating pwedeng aralin na angkop natin at maitutugma natin kung ito pa yung napapanahon pa rin ba at umaangkop para sa atin. sabi nga niya dito, ano ang kahulugan nito sa praktika? Bakit ba natin kailangan gumawa ng sarili nating teorya o iangkop ang mga teorya para sa atin? Sabi niya dito, dapat malaman kung nasaan na ngayon ang sikolohiya sa Pilipinas at kung ano ang bahagi nito ang Pilipino o maaaring maging Pilipino. Kailang isawak, isawig ang Pilipino ang malaking bahagi ng sikuloyang may katuturan sa ating panlipunang kalagayan Walang kabuluhan kung ito'y mananatiling labas sa karanasan at kamalayan ng nakakarami. Pagtatag ng isang pambansang terminolohiya sa sikuloya ay kailangan. So, sa pangatlo, bibigyan ko ng diin na napakahalaga na magkaroon ng jargon ang sikolohiyang Pilipino kasi pagkat tulad ano nga ba ang diwa di ba ano nga ba ang ang kaluluwa para sa atin Kaano, ano ba yung mga ano nga ba yung mga ganong klaseng uh, terminolohiya na pang pang-Pilipino na minsan wala talagang tamang katumbas hindi mag-Google Translate sa pagka, may ibang pagkakahulugan sa atin. Sabi nga ni Susalazar, Salazar, yung pantayong pang, pananaw natin, iba, iba kasi ito kapag tinranslate talaga sa English, parang ang babaw lang ng kahulugan. So, ang malawang layunin ng, ng sanaysay nito ay ang sikuloyang Pilipino bilang katangiang kultural. So, yun nga yung pagkakataong Pilipino bakit ano nga ba talaga tayo yung sikolohiyang ah, baga um, sa pamagitan ng sikolohiyang Pilipino maiintindihan natin kung sino tayo kung nga ba nagsimula ang ating mga pananaw na ito bago pa man tayo nasakop at paano ba natin nagagamit ang ating wika para tayo pumikilos sa mga itong mga ito mga bagay na to pag pinagsama-sama natin nauunawa natin ang isa't isa at kapag nauunawa natin ang isa't isa dumadalo yung tamang komunikasyon upang mapaunlad natin ang ating sarili at makapag magkaroon tayo ng pagkakaisa upang mas mapaunlad natin at makaambag tayo sa sikolohiyang Pilipinas uh, makaambag tayo sa universalidad na agham sabi nga dito, ang permanentang katangyahan ng isang grupo ng tao, pag-aralang mabuti sapagkat um, tayo ay archipelago, iba-iba yung ating mga grupo, maaaring yung ating gawi ay iba rin sa ibang mga etniko sa Pilipinas. Um, lahat ay nagbabago at binabago ng panahon kaya dapat ito ay aralin ang kasaysayan ang nagbibigay ng anyo sa isang bayan. Kaya napakahalaga na ating aralin nito. sa pagkain niya. Uh, ito nagbibigay ng anyo sa isang bayan. Ang pagtatantian ng katangiang panlahatan. Pag pansamantala sa agos ng kasaysayan permanente at pansamantalang katangian. So sinasabi niya dito na may mga bagay na partikular sa isang grupo, ngunit meron din na panlahatang Uh, um, katangian na kailangan nating aralin na na uh, bini, na isasantabi natin ang lahat ng mga ito ay pawang hindi nating pinapansin at lagi na lang natin tinatanggap yung mga teoryang pangbanyaga na hindi naman natin inaaral kung ito ba yung maangkop sa mga pangkatang panggrupo at o kaya ito ba ay talagang so at lalo na sa panahon na ito na lagi namang nagbabago-bago ang mga ang ating ang pagbago ng panahon ay pagbago rin ng pagkilos. At ang sinasabi nga niya dito, ang pagbabagong ito ay nagbibigay ng ng ating kasaysayan, humuhugis ang ating nakaraan. Kumaga, ang lahat ng pagbabago, ang lahat ng kasaysayan ay nagbibigay ng anyo sa ating bayan. So, napakahalaga na bigyan ng kahalagahan ang ating kasaysayan, aralin natin at iangkop natin. Sa ano nga ba talaga tayo ngayon? Kung ito pa rin ba tayo? Ano ba yung humugot sa atin? Kung bakit tayo nagkaroon? Kung baga unawain natin kung ano, ano ba yung dahilan? Kung bakit tayo, ano yung ngayon natin? Sabi nga dito, um, mm, ang pambansang, kung baga yung nabanggit ko nga, yung pambansang personalidad, um, katangi ang partikula sa isang grupo, nabanggit ko na. At ayon nga kay Wilhelm Wundt, um, sa kanya rin kasi nagsimula ang idea na to na may particular na gawi para sa isang grupo at mayroon din namang gawi para sa isang pangkalahatan. Sabi nga ni Wilhelm Wundt, isang ito siya ang ating tinaguri ang ama ng modernong uh, modern psychology sa kanya ng galing yung culture personality at sinasabi niya ang pagtatakda ng karakter ng isang grupo ng tao sa pamamagitan ng katutubong wika, reliyon at gawin nito. Ang karakter ng isang bayan ay makikita sa kanyang sariling kultura. At uh, si, binanggit din ni Susalazar na yung tungkol kay kayong na uh, kung baga pagdating kay Wilhelm Wundt, um, merong sinasabi niya na may pang panggrupo at meron din pang universidad na na mga gawin. Pero kay Ar, kay kay yung sinasabi niya, ang lahat ng ito ay isang universe, ay pinanggagalingan ito isang universal na elementong na nakatakda sa mga legends at mythology at uh, naiinterpret lamang kumbaga ang mga elementong ito na nakikita natin sa mitolohiya ay nai-interpret ng mga bawat individual. Kung baga pang individual. Pero para kay Wilhelm Wund, uh, may mga karakter pang grupo at may pang lahatan. So, sa aking pang nilay sa pakta na ito, napakahalaga ng ating wika upang maunawa natin ang sarili natin at sa pamagitan ng paggamit ng wika ating sali at ating ma ma magkaroon ng ating sariling teorya at um, gamitin sa tamang metodoloya para sa sa atin at kung mag-aaralin ang mga partikula para sa atin at huwag basta, basta tumanggap ng mga teoryang banyaga na hindi natin inaaral para sa atin at sa pamamagitan ng pag-aaral ng partikular doon magsisimula ang pag-ambag natin sa universalidad na ka-naagham. So, sabi nga niya dito, ano ba ang magiging pamamaraan ng sikulohiyang Pilipino upang mapag-aralan ng sarili ng katangian bilang grupong sosyo-kultural? Fundamental dito ang wika. Laging paulit-ulit ang wika sapagkat kahit na ang mga tradisyonal ng social pang at ano pa man ay nakasalalay sa wika. Kagaya na nga lang daw ng ningas kugon, utang na loob, bahala na. Hindi pa natin to talaga inaaral. Kung ano ba, ba talaga kaulugan? At ito ba yung maayong pa rin ba sa atin? Basta na lang natin sinasabi eh, kasi ningas kugon yun. Eh bakit nga ba? Paano yan may iwasan? Paano ba itong magiging positibo para sa atin? Itong mga konseptong to ay hindi natin inaaral, Basta na lang natin kinatanggap. So, yun lang po yung aking masasabi. Ang pagkakaroon ng kahalagahan ng sariling wika, ang pagkakaroon ng um, jargon para sa sikuloyang Pilipino, at um, pag, pagkakaroon ng ng goal na maging agham ang sikuloyang Pilipino sa pag sa pag, pagkakaroon ng sarili nating teorya, pagsasalin nito sa ating sariling wika at uh, tiyakin na ang mga metodong ito ay tumutugma bilang sa atin. Sa ganitong pamamaraan, tayo ay makakambag sa Universidad ng Alham. Um, so, abangan ang mga susunod na talakayan sa pagpapayabong ng kalaman. Like, share, subscribe, and comment. Paalam!